Gikan sa pasahon sa Hinuses. Si Melchizedek na hari sa salin o pari usab sa labing halangdong Diyos, nagdalas pan og bino, ubi panalanginan niya si Abram sa pag-inom. Panalanginan unta si Abram sa labing halangdong Diyos, na mao'y nag-uhrap sa langit o sa yuta. Dalaygon ang labing halangdong Diyos na naghatag kanino kadaogan matuk sa imong kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Tinutuunan sa silang sa kablong mati sa mga Hebreo. Apang miabot na si Kristo, ingon na Pangulong na hari sa mga maayong lutang nga ania dinhi. Masalangdon ug masipit ang tuga nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao. Kaato pa, dili kini ining kalibutan. Kapag adto ni Kristo sa tuiga, ug pagsilod sa makausa ug alak sa tanan ngadto sa labing balaan nga dako. Wala siya magdala sa dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Kundi
Idala niya ang iyang kaugalingong dugo ug nakahabo alang nato sa kaluwasan na walay katapusan. Ang dugo sa mga handing ug turo, nga baka ug ang ito sa sinulong nga nangarangan, isablig ngadto sa mga tawo nga dili hindot sumala sa seremonyas. Ug naghindot kini kanina pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sangli, tinuod kini. Unsa pakadako ang mahimong sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingong ingon nga higpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y manghindo sa atong mga konsensya sa walay katungganang mga higat, aron mag-alagad ka sa buhing Diyos. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasibutan. Aron kadtong gitawag sa Dios, makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay may kinapayong man nga nagluwas sa mga tao dihan sa mga sala na nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Ang tulong sa Ginoo. Ginoo manaat kanina. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa pagkasayod sa mga taong hini, minurot sila kaniya. Biyagabi sila ni Jesus o isultihan may tungod sa ginarian sa Diyos. Pagiayon niya ang mga masukutan. Sa nakasalot na ang adlaw, nanood ang Jesus ang napulog tuwa katinunan o muhinga. Katuwa ang mga tao sa kahigit sa mga bahay o umahan, aron makita pagkaon o nabutangan kay hilit ining gabi. Apan niingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanila pagkaon. Sila nagdala. 5 lapakan o 2 ka isda naliya ka namin. Buot ka ba? Nga naglakaw kami o mamalit o pagkaon alam niining mga tawanan. Dito may mga 5,000 kadami. Kunya gayon si Jesus sa iyang mga tinunan. Kalingkura ang mga tao o pabundukan sa pinagdalin. Dito man kini sa mga tinunan, ibalingkod silang tanan. Liko si Jesus sa 5 kaban o sa 2 ka isla. O niyahat siya sa langit o nakasalamat sa Diyos. Kunya, ipinasikat niya kan o binatang niya kini sa mga tinunan, ron ila idulog sa mga tanan. Nangaon o nagabusog silang tanan. O bumahini, nakahipos sa mga tinunan o napulog diwa pagbuka nasaling sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Mary, help us, Christian, pray for us.
Father, the Son, and the Holy Spirit, Pinayubukan sa Panginoon. Ngayong Linggo at mag-celebrate ang solemnity sa Corpus Christi o ang Lawas Pagtubo ni Cristo. Solemnity sa Corpus Christi sa pinaka-importante sa ating lahat binyaga Katoliko. Sabihin, ang Corpus Christi o ang Misa na itong i-celebrate, ito nga ang pinaka-kaya sa lahat na sacrament na itong i-celebrate. Itulugat na lahat ng sacrament, it direct us to the Holy Eucharist or to the Holy Mass. Kaya ngayon, solemnity o the Corpus Christi, we are being reminded first, the Eucharist, na itong i-celebrate sa Misa. First, we are being reminded of the real presence of Jesus. And in the Eucharist, in the bread, natin tinatanggap, to remind us that is the presence of Jesus' body, blood, soul, and divinity. So, dili sa symbol. Kaya, totoong katwa, truly present, the real presence of the body and blood of Jesus. Kaya kapag kita mangalawat, what we receive, who is receive? Jesus Himself. Kaya tanong sa atin is, naniniwala ba tayo sa real presence of Jesus? Sa Eucharist o sa communion ng ating tinatanggap. Kaya yun ang niliman sa atin. Kaya nga, pag tayo nagkukumunyon, in-encourage tayo ng ating simbahan that you need to be aware in the real presence. For example, we enter in the church. Do you believe the presence of Jesus in the church? Saan yung presence of Jesus? Nasa tabernacle. Kaya nga siya nasa sentro, sa gitna. Kaya pag kita pass by in the center, kapag kami mag-entrance, na ginagawa ng pare sa mga lay minister, kung pumasok kayo, anong ginawa niyo? Pumasok lang. Kami nung pumasok, we kneel down where you need to kneel down. And that is a proper way, a great way to give in proper respect and reverence in the tabernacle, where Jesus is fully present, body, blood, soul, and divinity. So lumuluhod kami mga karin, they minister the tabernacle because we believe that Jesus is fully present. Kaya pagpasok ng simbahan, saan kayo lumuluhod? Do you kneel down in the church? Especially with the tabernacle, may nasa gitna o wala na. So yun yung proper way to live in respect and reverence. Second, kapag kita makalawat, when you receive Jesus in the Holy Communion, every time you celebrate the Mass, we believe that the presence of Jesus nasa bread na ating tinatanggap. Kahit na yung particle lang, maliit lang, gamay naman, kahit tulog lang, still consider the body and blood of Jesus. Kaya nga, kapag kita mangalawat by hands, if there is any particle na naiwan, then we are careless, nalaglag sa floor, then napakan natin o parang nabaliwala, that is a consider a desecration against the Holy Eucharist. Ano yung desecration na, siyempre, napakan nyo si Jesus. Kaya ngayon natin mga lay minister, ingat na ingat sila to make it sure that there is no particle na iwan sa kamay, nalaglag sa floor, o nabaliwala, because that's the sins, all desecrations against the Holy Eucharist. Kaya every time na tayo nagmimisa, maraming nangyayari. There are so many things that happen every time we receive Jesus in Holy Communion, especially with receiving by hands, not by Bakit?
Kasi sinabi ko kanina, because there are so many particles na naiiwan sa ating kamay. Hindi tayo nagiging aware. Ano ba yung effect ng desecration against the Eucharist? One of the saints, the name Saint Peter W. Mark, he says that sins or desecrations against the Eucharist, God punishes it with a weeping of pain and withdrawal of graces. And for Saint Teresa of Avila, he says that desecrations against the Eucharist is the greatest sins against faith. Okay? Ano yan? You cannot respect Jesus in the Holy Eucharist. Sino pa ba kaya yung ating hindi kaya i-disrespect? Kung if we truly believe that Jesus is truly present in the Holy Eucharist. Dahil hindi siya ordinary bread, no? But sometimes, no, there was an experience in Simbang Gabi, no? One kind of experience is there was the minister, thing that is raining, no? Distributing Holy Communion. Ang nangyari, meron siyang kalaglag na Eucharist o nagbibigay ng Communion. So what he did, hinawakan niya yung Eucharist, sa nilagay, tinapon niya sa paso. Tinapon niya sa paso. And doon nga, my server asked me, Father, meron isang minister na kalaglag ng Eucharist, tinapon sa paso. Kung nalaglag yun, sino yung nalaglag? Si Jesus. Saan nilagay? Sa paso. Bakit? Madumi na daw si Jesus. But again, that is a sin against the Eucharist or desecration against the Eucharist. Kaya pag tayo, the minister, pari, binyagan, kapag hindi tayo naniniwala sa Eucharist, pwede natin gawin yan. Hindi naman tayo naniniwala. But that are sins against the Holy Eucharist. So, ano dapat natin gawin kapag meron nalaglag? Ilagay natin sa isang bowl, malinis, to dissolve at least 1 hour or 15 minutes. Hindi siya tinatapon. Bakit? Hindi naman dumi si Jesus. Dumi ba si Jesus? Hindi naman, di ba? Kaya sabi ko, kahit small particle na iwan sa kamay, still consider the body of Jesus at nandun ang kanyang presence, no? Body, blood, soul, and divinity. We need to be aware and careful, especially in receiving Jesus by hands. Second, the Holy Mass also reminds us, in receiving Jesus in the Holy Communion, naniniwala naman kayo sa sinasabi mo, to become what you eat. Example, pag mahilig ka sa sweet, ano nangyari sa'yo? Kaka-diabetes, di ba? Sige kakaon o linglo, ano mangyari sa'yo? High blood. Ano kapag lagi kang nagmimisan? You become what you eat. Ano bang effect ng misa sa atin? Nagbubulo ba kayo in charity? Ano bang effect ng misa sa atin? One of the gift, treasure the church na binigay sa atin ang misa. Because in the Holy Mass, we are already given a chance, a privilege to be one with God. That's why the Holy Mass is not just a ritual, but for us to have communion with the Lord, or for us to have encounter with the Lord, holy presence in the Holy Communion na ating tinatanggap. Hindi lang siya, si Jesus mismo yung ating tinatanggap every time na makalawat ka sa misa. Kaya yung effect dapat na mag-grow tayo sa ating faith, our relationship with God, and relationship with one another. And that's why every time na makipag-misa, every time na nakalawat ka, actually, that's the experience of heaven here on earth. Sa misa, wala naman kayo nakikita angels, no?
wala man kayo nakikitang santo. But every time you celebrate the Mass, ang langit ay nandito. Why? Because the presence of Jesus is here. Saan? Sa tinapay natin pinakonsentrate every time we celebrate the Mass. Last, nare-remind din tayo by your solemnity, the purpose which we truly believe that Jesus present in the Blessed Sacrament, nandito lang naman sa atin. No? Kaya ang ating simbahan, binigyan tayo ng Adoration Chapel. Sino ang nasa Adoration Chapel? Yung mga natutulong ng mga natin. Sino ang nasa Adoration Chapel? Si Jesus, truly present, body, blood, soul, and divinity. Siguro pag tinanggal natin si Jesus sa Adoration Chapel, no? Mag-invite tayo everyday ng celebrities. Siguro magpupuno yung Adoration Chapel, no? Pag-celebrate na sa loob. Pero si Jesus yung nasa loob. Pero hindi naman napupuno. Napuno na ba yung Adoration Chapel? Nagsiksikan na ba kayo nag-ador? It's never happened. It's never happened. Pero Jesus truly present na saan? Nasa Adoration Chapel. Do you visit Him? Wala. Sino sa inyo nagbibisita kay Jesus sa Adoration Chapel? Nandiyan lang naman siya. Truly present, body, blood, soul, and divinity. Kaya, sana niya, can you watch an hour with me? For sinabi niya rin sa kanya mga disciples, stay with me. Pero, sino ba nag-i-stay kay Jesus? Who stay with Jesus? Hanggang ngayon, you're like the apostles, who always want to run away. Ayaw natin mag-stay kay Jesus. So, kapag tayo, if you truly believe that Jesus is present, kung mahal mo si Jesus, sample, na kay minamahal, no? Ayaw mo ba siyang bisitahin? Ayaw mo ba siyang kausapin? Ayaw mo ba siyang samahan? And yet, to proclaim and say, you love that person. And that is to say, Jesus, ang nasa adoration chapel. Nagalang siya, available all the time. Pero tayo mga tao, maraming option lang siya sa atin. Di siya majority. Option lang. Kapag hindi ako busy, hindi ako pagod, pag wala akong ginagawa, pwede ako mag-visit. Kapag hindi niyo kaibigan ko, option lang. Di priority. That Jesus continue loving us, continue waiting at us in the adoration of the sana, as a reminder din sa solemnity, nandyan lang si Jesus. Parang dito sa Yohana, meron yung mga tao na group, naghahanap sila na tinatawag natin na hidden treasure. Diba meron mga naghahanap ng maraming treasure. Pero nasa ba talaga ang totoong treasure? The true treasure is nasa Blessed Sacrament. Jesus is the Eucharist. The true treasure is Jesus is the Holy Eucharist. If you have Jesus, you have everything. Pero kahit you have all the love in this world, but you don't have Jesus, still you are nothing. Sana let's continue to pray. Sana lahat tayo, no? Mag-isip naman natin si Jesus kahit once a week lang sa 5 minutes to say, hi Jesus, sa adoration chapel. Kahit sabihin nila, hi Jesus, buhay pa ako, thank you. At least nakabisit ka, di ba? Kung namatay ka na lang na never ka pa nakapa-adore sa Blessed Sacrament. Ano ba meron sa langit? What is in heaven? Ano bang ginagawa sa langit? Nagiinuman? Nagkakantahan? Video game?
Ang nasa langit is adoration. Kaya pag sa lupa, ayaw mo mag-adore, sabihin, ayaw ka rin magpunta sa langit. Pero meron sa langit, perpetual adoration ang meron sa langit. All angels and saints adore and worship God. Yun ang sa langit. Prophecy, what is in heaven, this is Jesus in the Blessed Sacrament, especially in the adoration of practice makes perfect. Kita practice na huwag mag-adore. Practice makes perfect. Dapat namatay ka, ayaw mga mag-adore, saan ka dapat? Ayaw mga mag-adore, ayaw mabisitahin si Jesus. So, pag namatay ka, saan ka pupunta? Ayaw mga kay-Jesus. Practice makes perfect. Again, it is continuous in God's grace. Sana lahat tayo give time to Jesus to visit Him, patiently in the blessed sacrament. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Let's all sing. Nagatuwa po si Diyos na banal na matagagawa sa kanya, magbubuhat sa langit o sa iyo, upang sa Kristo kanya ang bukong binuon ng Diyos na mga Espiritu Santo. Sa